innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Alright! Let's go! Mga kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina't Sumama sa bagong paaralan. Pa-para, pa-pa. Pa-para, pa-pa-pa. Sariling galing ay paiitingin. kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Kayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Para tumutok na 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina't Sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan. TV, TV, TV. Kaalaman. TV, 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 Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip ang dobo. Handang isipin na bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal teaching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your more choose. Oh, laging handa tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal teaching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your more choose. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AIM Radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AIM Radio for a good start.
Paminog ka sumanaman migtokul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no kunog kailingan. Kamigbalin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumulo na anon na, no migpogpono sa init ampaw to ingod. Sa ini kay kunto manaman amoy no riptibulsan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag tahon liyag karang panayangan na, pamulingan mandalingan, woy tumo dumapad sublapad erit habikala no migbahayan no to katongoda topog nongnong topog pataha oyog patanod-tanod kanami tumatolos nun tularo no nakawaglit get ampot kawayhana oyaw kaasolom duok ko pianan na, woy katubungan na, magbabayo sa ini kako din tugtubaro na, igbohoy kuro diyo koy ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit, kalinangan ay paigtingin, pagiging positibo ay pananawigin, isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa, naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, panalo, Panabo ang sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi
ang katotohanan. Bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay. Di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyan, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyan, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang Sangay ng lungsod ng Panabo. Gising sa umaga, ang mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pang may social distancing. Nalulungkot ka ba? Ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV online ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya. Gising sa umaga, ang mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating.
Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello Panabawans, maayong buntag mga ka-reading delights. Mabuhay Panabo City Division. I'm Teacher Davy Love Ramos de Larmino and welcome sa panibagong segment na naman po ng Unlimited Stories for Reading Delights. And today is February 4, 2022 and thank God it's Friday na naman po. And today, may mga bago po tayong makakasama na story readers na mga kaguruan po dito sa Panabo City Division. And we are live from the station of New Visayas On Air, 99.0 AIM Radio for a good start. And also, live din po tayo sa DepEd Facebook, DepEd Panabo page, and also sa Panabo City Division Reading Delights page. Ayan. And don't forget po to like our page and to share this live also. And good morning to all of our live viewers. And we are also live sa ating YouTube channel at saka sa Panabo Cable Channel 1. Ayan. And good morning sa lahat po ng ating DepEd official, of course, headed by our Schools Division Superintendent Dr. Renante A. Solitario and also sa ating Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Fabigay L. Refamonte, at sa ating SGD Chief, Ma'am Eileen Anunuevo, and also sa ating CID Chief, Sir Januario E. Mota. And magandang umaga din sa lahat ng Education Program Supervisors, sa lahat po ng school heads at sa lahat po ng mga kaguruan at lalong-lalo na sa ating Education Program Supervisor in English na si Ma'am Maria Perpetua Angelita Suelto, sa ating Education Program Supervisor in Filipino si Sir Peter Mijares, at sa ating Education Program Supervisor sa MTB si Ma'am Joanny Aguilar, and also sa ating Education Program Supervisor in Araling Panlipunan na si Ma'am Marisa Hayoma. At maraming salamat din sa lahat ng mga viewers natin this morning. Hindi ko na patatagalin po dahil this time makikilala niyo na ang ating first storyteller this morning at siya po ang magpapakilala sa kanyang sarili. So, take it away, ma'am. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Mayong buntag kaninyo, ako ang K23 MTV storyteller, Fe M. Godaltiver, sa Namuag Elementary School. Ang among principal, si Madam Lizelle Y. De Los Reyes, ang among school reading program, Mentoring of Readers at Rest to Excel, Maury, ang among reading coordinator, si Ma'am Rosel J. Takot. Ang akong pupil interactor, usa ka grade 1 pupil nga si Brina Bril B. Bosaco. Kumusta ka, Brina? Okay lang. Okay. Maayo kay nakabot ka maski ulan ba din ha karon? Ulan ba diha karon, Brena? Dinha sa Namuag? Sige. Pamina og maayo sa istorya ug sabta. Apan sa dili pa, adunay mga pulong nga kinahanglan ninyo nga masabtan kay makita kini sa istorya. Andam na ba mo? Sir, wala na. Ang uluhan sa istorya, sa gibuhat sa Dios ang tanang butang. Gisulat ni Edward Hughes, gihulagway ni Byron Anger, Lazarus Alastair Patterson. Gipahaom ni Bob Davis, Tommy S., gihubad ni Christian Lingua, gipagawa sa Bible for Children. www.m1914.org.
Paghawan sa balakid, mga pulong nga angay hinumduman. Una, kahibulungan, buot pasabot, katingalahan. Ikaduha, kahiladman, buot pasabot, kinailaluman. Ikatulo, balili, usa ka sagbot nga pugon. Ikaupat, wanang, buot pasabot, luna o lugar. Ang ikalima, pinasahi, buot pasabot, talagsaon. Ang uluhan sa kong istorya, sa gibuhat sa Dios ang tanang butang. Kinsa ang nagbuhat kanato? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagsulti giunsa pagsugod sa katawhan. Sa unang panahon, gibuhat sa Dios ang labing unang tawo ug nginganlan niyag Adan. Gibuhat sa Dios si Adan gikan sa abog sa yuta. Sa dihang gihuyupan sa Dios ug kinabuhi si Adan. Nabuhi siya. Nakita niya nga didto siya sa nindot nga tanaman nga gitawag og Eden. Ang pangutana, kinsa ang unang tawo nga gibuhat sa Dios? Letrang A, Pablo. Letrang B, Adan. Letrang C, Pedro. Unsa man ang saktong tubag, Brena? Ang akong tubag, ma'am, letter B, Adan. Okay. Tama, tanaw na to karon kung tama, saktong tubag ba ang kay Brena? Tama, letrang B, Adan. Padayon ng sadta sa atong istorya. Sa wala pa buhat sa Dios ni Adan, gibuhat niya ang nindot nga kalibutan nga puno sa kahibulungang mga butang. Inanay gibuhat sa Dios ang mga bungtod ug kapatagan, humot nga kabulakan ug tag-as nga kakahuyan, nindot nga mga langgam ug mga buyog, mga balyena ug mga kinason. Gani gibuhat sa Dios ang tanang mga ani ang tanang butang gayud. Ang pangutana, kinsa ang nagbuhat aniyang tanang butang diri sa kalibutan? Letrang A, Dios. Letrang B, Jose P. Rizal. Letrang C, Rodrigo R. Duterte. Unsa ang saktong tubag, Brena? Ang akong tubag, ma'am, letter A, Diyos. Tanaw na to karon kung sakto ba ang tumag ni Brena. Ang saktong tubag kay letrang A, Diyos. Tama si Brena. Sa sinugdan, sa wala pa'y gibuhat ang Diyos, walay bisang unsang gawas sa Diyos. Walay mga tao o dapit o butang. Wala gayud. Walay kahayag ug walay kangit-ngit. Walay taas ug walay ubos. Walay kagahapon ug walay ugma. Diha may Dios nga walay sinugdan. Unya ang Dios nagbuhat. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalangitan ug kalibutan. Ang kalibutan walay porma ug walay sulod ug dihay kangit-ngit sa kahiladman.
Unya ang Diyos misulti. Mutungha ang kahayag. Ang pangutana, unsa man ang walay porma ug walay sulod ug dihay kangitngit sa kahiladman? Letrang A, kalibutan. Letrang B, kalangitan. Letrang C, kanasuran. Sa atong viewers, daghan kayo ang nag-answer og letrang A. Tan-aw na to karon kung sakto ba ang tubag ni Brena. Ang saktong tubag kay letrang A, kalibutan. Tama si Brena. Naminaw gyud ay tarong si Brena. Padayon na sad ta sa atong istorya. Unya mitungha ang kahayag. Gitawag sa Dios ug adlaw ang kahayag ug ang kangitngit gitawag niya gabii. Ug ang gabii ug buntag maoy unang adlaw. Sa ikaduhang adlaw, gihanay sa Dios ang katubigan sa lawod, sa kadagatan ug sa mga lanaw ilalom sa kalangitan. Sa kay katulong adlaw miingon ang Dios, mutungha ang uga nga yuta ug nahimo kini. Ang pangutana, sa ikatulong adlaw, unsa ang giingon sa Dios? Letrang A, mitungha ang uga nga yuta. Letrang B, mitungha ang kahayag. Letrang C, mitungha ang katubigan. Unsa man ang saktong tubag, Prenabril? Ang akong tubag mag letter A. Mitungha ang uga nga yuta. Kay tan-aw na to kung sakto ba ang imong tubag. Ang saktong tubag kay letrang A, mitungha ang uga nga yuta. Padayon na sad ta sa atong istorya. Gipatungha usab sa Dios ang mga balili ug kabulakan ug mga sampinit ug mga kahoy. Ug mitungha sila. Ug sa gabi ug buntag mao ang ikatulo nga adlaw. Unya gibuhat sa Dios ang adlaw, ang bulan ug ang daghang mga bituon nga walay makaihap, ug ang gabi ug ang buntag mao ang ikaupat nga adlaw. Ang pangutana, unsa ang ikaupat nga adlaw nga gibuhat sa Dios? Letrang A, gabi ug buntag. Letrang B, adlaw ug bulan. Letrang C, bituon ug bulan. Sa atong mga viewers, ang ilang mga tubag kay letrang A. Tan-aw na to karon unsa ang saktong tubag. Ang saktong tubag kay letrang A, gabi ug buntag. Mupadayon na sad ta sa atong istorya. Ang mga nilalang sa kadagatan, ang mga isda ug mga langgam, maoy sunod sa lista sa Dios. Sa ikalima nga adlaw, gibuhat niya ang dakong mamsa ug mga gagmayng bulinaw, ang ostrich nga tag-as ug tiil ug ang malipayon nga tamsi. Gibuhat sa Dios ang tanang matang sa isda aron pagpuno sa katubigan sa kalibutan ug ang tanang matang mga langgam magmaya diha sa yuta, dagat ug wanang.
ug ang gabi ug ang buntag mao ang ikalima nga adlaw. Ang pangutana, sa ikalima nga adlaw, unsa ang gibuhat sa Dios? Letrang A, nang matang sa hayop ug bulak sa kalibutan. Letrang B, tanang matang sa isda ug langgam sa kalibutan. Letrang C, tanang matang sagbot tanom sa kalibutan. Unsa ang saktong tubag? Ang Brenda akong Bell? tubag, ang akong tugmag, letter B, anang matang sa isda ug langgam sa kalibutan. Tanaw nato karon kung sakto ba ang tumag nimo, Brena. Ang saktong tubag kay letrang B, tanang matang na isda ug langgam sa kalibutan. Tama. Upadayon na sad ta sa tong istorya. Humani ana, misulti na usab ang Dios. Miingon siya, mutungha ang mga buhing mananap gikan sa yuta. Tanang matang sa hayop ug mga sapat na magkamang nga mga mananap mitungha. May mga elepante nga makauyog sa yuta ug kilas sa mga kuneho. Siaw nga mga unggoy ug mga buaya. Nang gimok nga mga wati ug kiat nga mga milo. Tag-as ang mga giraffe ug paraygon nga iring. Tanang matang sa mananap gibuhat sa Dios ni adtong adlawa. Ug ang gabi ug ang buntag mao ang ikaunom nga adlaw. Ang pangutana, unsa ang ikaunom nga gihimo sa Dios? Letrang A, tanang buhing mananap. Letrang B, tanang buhing tanom. Letrang C, tanang buhing isda. Unsa man ang saktong tubag? Brena Brave? Ang akong tubag man, letter B, tanang buhing mananap. Tanaw na to karon kung sakto ba imong tubag, Brena Bril. Ang saktong tubag kay letrang A, tanang buhing mananap. Tama. Padayon na sad ta sa atong istorya. Dihay lahi nga gihimo ang Dios sa ikaunom nga adlaw. Pinasahi kayo kini. Ang tanan andam na karon alang sa tawo. Aduna nay pagkaon kahayupan nga mualagad kaniya. Ug ang Dios miingon, buhaton nato ang tawo sa atong dagway. Siya'y maoy magdumala sa tanan nga anaa sa kalibutan. Mao nga gibuhat sa Dios ang tawo sa kaugalingon niyang dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya siya. Ang pangutana sa ikaunom nga adlaw, pinasahi, unsa ang giandam alang sa tawo? Letrang A, pagkaon sa kalangitan. Letrang B, pagkaon sa kabundukan. Letrang C, pagkaon sa kapatagan o kahayupan. Unsa ang saktong tubag, Brena Bril? Ang akong tubag man, letter C, pagkaon sa kapatan ug kahayupan. Tanaw na to karon kung sakto ba ang tubag ni mo, Brina Bril. Ang saktong tubag kay letrang C, pagkaon sa
patagan ug kahayupan. Padayon na punta sa atong istorya. Ang Diyos misulti kang Adan. Kaon sa imong gusto diha sa tanaman. Pero ayaw pagkaon gikan sa kahoy sa kahibalo unsay maayo og daotan. Kung mukaon ka gikan ni anang kahuya mamatay ka gayud. Unya ang Ginoong Diyos miingon, dili maayo ang tawo mag-inusara. Buhatan nako siya kataba. Gidala sa Dios ang tanang langgam ug mga mananap ngadto kang Adan. Pangutana, kinsa ang miingon, dili maayo nga ang tawo mag-inusara? Letrang A, Ginoong Hesus. Letrang B, Ginoong Diyos. Letrang C, Ginoong Hesukristo. Unsay saktong tubag, Brena Braille? Ang akong tubag, ma'am, letter B, Ginoong Diyos. Kay tanaw nato karon kung sakto bang tubag. Ang saktong tubag kay letrang B, Ginoong Diyos. Tama ka, Brena. Padayon na sadta. Ginganlan ni Adan silang tanan. Maalamon kaayo siya, kay nahimo man kini niya. Apan, walay bisan usa sa mga langgam ug mga hayop nga angayan iparis kang Adan. Unya, gipakatulog og maayo sa Dios si Adan. Gikuha sa Dios ang usa sa mga gusok gikan sa natulog nga tawo. Unya, gihulma sa Dios ang babayi gikan sa gusok ni Adan. Ang babayi sakto gayud nga nahimong paris ni Adan. Gibuhat sa Dios ang tanan sulod sa unom ka adlaw. Unya, gipanalanginan sa Dios ang kapito nga adlaw ug gihimo niya nga adlaw sa pahulay. Dito sa tanaman sa Eden, hingpit nga kalipay ni Adan ug ni Eva nga iyang asawa sa ilang pagtuman sa Dios. Ang Dios mao ang ilang Ginoo, magsangkap ug ang ilang higala. Sa gibuhat sa Dios ang tanang butang istorya gikan sa pulong sa Dios, ang Biblia. Makita sa Genesis 1 hangtod 2. Ang pag-abot sa imong mga pulong nagahatag og kahayag. Salmo 119 verse 130. Naatay pagtulunan sa atong istorya. Angay nga mapasalamaton kita sa Ginoong Diyos kay gimugna niya ang tanan sa kalibutan. Naay mga pangutana. Unang pangutana. Unsa ang uluhan sa atong Biblia alang sa kabataang mutanyag? Letrang A. Sa gibuhat sa Dios ang tanang butang. Letrang B. Sa gihimo sa tawo sa tanang butang. Letrang C. Sa gisulat sa Dios ang tanang butang. Unsa man ang saktong tubag, Brena? Ang akong tubag, ma'am, letter A, sa gibuhat sa Dios ang tanang butang. Tama!
Ang saktong tubag, letrang A, sa gibuhat sa Dios ang tanang butang. Mupadayon na puta sa atong pangutana. Ikaduhang pangutana. Unsa ang tawag sa nindot na tanaman? Letrang A, Aden. Letrang B, Eden. Letrang C, Oden. Unsa man ang saktong tubag, Brena? Ang akong tubag man, letter B, Eden. Tama, ang saktong tubag kay letrang B, Eden. Ang ikatulong pangutana. Unsa ang gibuhat sa Dios sa sinugdan? Letrang A, kalangitan o kalibutan. Letrang B, bulan o bituon. Letrang C, gabii o adlaw. Unsa ang saktong tubag? Ang akong tubag man, letter A, kalangitan o kalibutan. Kita na to, B. Sakto ba ang tubag ni mo, Brena Braille? Tama. Letrang A, kalangitan o kalibutan. Ang ikaupat nga pangutana. Kinsa ang gisultian sa Dios na ayaw pagkaon nagikan sa kahoy? Letrang A, Adan. Letrang B, Alan. Letrang C, Ali. Unsa ang saktong tubag, Brena Braille? Ang akong tubag man, letter A, Adan. Okay, tanaw na to karon, B. Sakto ba ang imong tubag? Tama, sakto ang tubag ni mo, Brena Braille. Letrang A, Adan. Ang ikalimang pangutana. Kinsa ang didto sa tanaman ni Eden nga naay hingpit nga kalipay? Letrang A, Adan og Eva. Letrang B, kuya og ate. Letrang C, ama og ina. Unsa ang saktong tubag nimo, Brena Braille? Ang akong tubag man, letter A, Adan o Eva. Okay, tanaw na to, B. Sakto ba ang imong tubag, Brena Braille? Tama. Ang saktong tubag, Adan og Eva. So sa atong viewers, daghan kayong nakakuha og saktong tubag. Daghang salamat. Dalaygon ang Dios sa atong tanan. Pero pasalamatan nako si Ma'am Lizelle Y. de los Reyes, ang among principal. Sa akong mga kauban sa pagtabang og himuani, si Ma'am Farah FM Monte Alto, Kinder Teacher, Ma'am Jeanette M. Belyoga, Grade 2 Teacher, Ma'am Emabet Ceseno, Grade 3 Teacher, Ma'am Rosel J. Takot, Grade 4 Teacher, ug mao pa siya ang among Reading English Coordinator, ug si Ma'am Rupa A. Butoy, Grade 6 Teacher, ug ang iyang mama na si Mama ni Brena Braille nga si Mary Rose Bibusako sa pagsuporta sa iyang anak karong adlaw karon sa atong Reading Delights. Kini si Ma'am Fe-em Gudalquiver, Grade 1 Teacher, ang MTB Coordinator gikan sa Namuag Elementary School. Salamat sa inyong tanan sa pagpaminaw. The schools that values literacy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga mga bata. Ako po si Ginang Lulibet Vidal, nagmula sa Rizal Elementary School na nagtuturo sa ikatlong baitang pangkat SSES. O, handa na ba kayo? Kung handa na, maupo ng mabuti, makinig, at sumagot. Ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang aking pupil interactor na walang iba kundi si Roxy Abrel Maghadwe. Hello, Roxy! Hello, teacher! Magandang umaga! Magandang umaga din. O ano ang naramdaman mo ngayon na napili ka bilang isang pupil interactor ngayon? Masaya. Magaling, masaya. O, handa ka na ba? Handa na. O, kung handa na, halina, simulan na natin. Ang pamagat ng ating kwento ngayong umaga ay ang mapagmataas na paboreal at ang crane. Nagmula sa kwentong pangbata sa YouTube. Bago tayo magsimula, ating alamin muna ang mga talasalitaan. Bago ko ibigay ang mga salita, meron muna tayong gawin. Babaybayin ninyo ang salita na aking itutukoy. O, handa ka na, Roxy? Meron ka na bang Handa na. whiteboard at saka marker dyan? Handa na. O, sa mga batang nanood dyan, handa na kayo? Kung handa na, sumagot kayo, isulatin niyo sa comment box ang inyong sagot. Ang unang makasagot, mayroong premyo mamaya. Ayan. Handa na? Handa na. Handa na, simulan na natin. Unang salita. Ito ay hilig itaas ang sarili kaysa iba. Mahihilig ipagparangal o ipayabang ang sarili. Karaniwan kahit hindi karapat-dapat. Ang salita na tinutukoy ko ay mapagmataas. Baybayin ninyo ang salitang mapagmataas. Sa mga nanood dyan, meron na ba kayong sagot? Tingnan nga natin. Oh, very good. Meron ng sagot dito mula kay Lee Manuel Manlangit Takmoy. Mapagmataas. O, ipakita mo yung sagot mo, Roxy. Mapagmataas. Okay. Tingnan nga natin kung tama yung binaybay ninyo. Ang salita na tinutukoy ko ay mapagmataas. Magaling! Tama ang inyong sagot. Ikalawa. Ito ay isang salitang hiram. Ang pagtalbog ng isang imahe pabalik sa iyong mata. Halimbawa, nakita ko ang aking refleksyon sa salamin. Ang salitang tinutukoy ko ay refleksyon. Baybayin ninyo ang salitang refleksyon. Tingnan nga natin sa mga batang nanood, meron na bang sagot? Ang salita ay refleksyon. Roxy, ipakita mo, refleksyon. Dito sa mga nanood. Wala pa? Ang sagot mo, Roxy, tingnan nga natin kung tama. May sagot na dito from Lexi Alea, reflection. Tingnan natin mamaya. Okay? Tama. Si Lexi, tama ang sagot niya at tama din ang sagot mo, Roxy. Magaling. Sa sunod na salita.
Ito ay nangangahulugang kaaya-ayang tingnan o kaakit-akit sa mata. Halimbawa, ang mukha niya ay sobrang ganda na para bang prinsesa. Ang salita na tinutukoy ko ay maganda. Baybayin ninyo ang salitang maganda. Oh, meron ng sagot dito si Arnold Duping. Maganda. Pakita mo nga yung sagot mo, Roxy. Maganda. Tingnan nga natin kung tama ang sagot. Pakita nga, tingnan natin yung sagot. Maganda. Yan, maganda. Tama ang sagot mo, Roxy. At si kanina, meron duhali, payot, maganda, alderete. Yan, magaling kayong lahat. Kaya ang una nakasagot mamaya, merong premyo. Sunod na salita. Ito ay tumutukoy sa pisikal na lugar kung saan dinadaos ang isang pagtatanghal. Ang salitang tinutukoy ko ay entablado. Baybayin ninyo ang salitang entablado. Okay, tapos ka na? Meron ka ng sagot, Roxy? Ipakita mo nga, entablado. Dito sa mga nanonood, tingnan nga natin. Oh, same pa rin. Si Arnold Duping ang unang nakasagot. Entablado. Sunod ni Duping ay si Alderete. Entablado din. Takmoy. Magaling. Yan. Si Cariñosa. Galyo. Abarques, magaling kayong lahat. Galyo, yan, galing-galing ninyo. Tingnan nga natin kung tama ang sagot. Ipakita nga natin. Yan, entablado. Yan, sunod na salita. Tumutukoy sa makulay na hugis arko na nakikita sa kalagitnaan matapos ang mahabang ulan. Noong panahon ni Noah, sa lumang tipan sa Biblia, ang bahaghari ay binigay na palatandaan ng Diyos na ang mahabang unos ay tapos na. Ang salitang tinutukoy ko ay bahaghari. Baybayin ninyo ang salitang bahaghari. Merong sagot na si Roxy, bahaghari. Dito na naman sa mga nanunood. Rojas, very good. Bahaghari. Cyrus. Arnold Duping. Si Esma. Yan, magaling. Cariñosa, bahaghari. Yan, magaling. Tingnan nga natin kung tama ang sagot. Bahaghari. Yan. Yan ang salita na tinutukoy ko. Yun lahat ang mga salitang makikita natin sa kwento. Oh. Handa na ba kayong makinig? Roxy, handa ka na ba? Handa na po. Okay, maupo ng mabuti, makinig, at sumagot sa mga tanong. Yan. Ang pamagat ng ating kwento ay ang mapagmataas na paboryal at ang train. Nagmula sa kwentong pambata sa YouTube. Noong unang panahon, sa isang kagubatan, mayroong isang komunidad ng mga hayop. Lahat sila ay masayang magkakasama at napayapang magkakasama. Sa normal na gawain, nagkaroon sila ng kaganapan, laro para maaliw at magsaya. Sa mga hayop na ito ay may isang napakagandang paboryal.
Puno ng kulay ang balahibo nito. Mayroong asul, dilaw, at mga bilog na berde. Napakatalentado rin itong paboreal na ito. At ang kanyang talento ay ang pagsayaw. Siya ay pinakamagaling na mananayaw at ang pinakakilalang lahat ng mga hayop. Marami siyang naaakit dahil sa kanyang galaw. Yan. Ang tanging katangian lang niya, ang nakadismaya, ay ang kanyang pagmamataas. Dahil kumikita siya ng pera sa pagsasayaw. Madalas niya itong pinagmamayabang. Habang ibang hayop ay napuno sa kalungkutan. Bagamat siya ay mapagmataas, wala naman siyang kaibigan. Maraming hayop ang nagbabayad para makita siyang sumayaw. Ngunit walang gustong maging kaibigan nito. Isang araw, isang bagong hayop ang sumali sa kanilang komunidad na nanggaling pa sa malayong lugar. Ito ay ang train na may mahabang binti, kayumanggi ang balahibo at hindi kaakit-akit ang kanyang itsura. Ngunit siya ay palakaibigan at masayahin. Natuwa ang iba pang mga hayop sa kanyang mga kwento na kanyang paglalakbay. Oras na makalipas, nagkaroon na rin siya ng mga kaibigan tulad nila unggoy, hipo, giraffe, at iba pa. Sino-sino yung mga kaibigan ni Crane? Roxy. Sino-sino yung mga kaibigan niya na nabanggit ko? Si Giraffe, giraffe, hippo, si hippo, at si unggoy. unggoy. Magaling. Sino naman yung pinakamaganda at mapagmataas ang kanyang katangian na meron siyang talento na sa pagsasayaw? Sino yun? Si Paboreal. Paboreal. Sino naman yung may mahabang binti? Yan. Crane. Si Crane. Okay. Pagpatuloy natin ang ating kwento. Isang araw, nagkaroon ng isang tanghalan sa loob ng kagubatan. At ang lahat ng hayop ay sumali at nagsaya. Naghanda na ang paboreal sa tabi ng lawa. Humanga siya sa sarili niyang refleksyon sa tubig. At pinakita ang kanyang balahibo bago pa man ito magtanghal. Ako ang pinakamagandang hayop sa lahat. Tingnan mo ang aking kagandahan, ang sabi ni Paboreal. Dumating ang Crane para uminom ng tubig sa may lawa. Binigyan niya ang Paboreal at simulang uminom ng tubig. Hoy, baguhan ka dito, di ba? Binati kita sa pagsali. Nakita ko naging komportable ka na sa ating komunidad. Bakit ka ba napunta dito? Sabi ni Paboreal.
Naghahanap ako ng bagong simoy ng hangin at mababait na hayop na makakasama. Masaya ako dito, ang sabi ni Crane. Huwag kang masyadong magsaya. Hindi ganon kadali ang maging parte sa aming komunidad. Kailan mong panalunin ang mga puso ng mga hayop dito? Wala akong naramdamang ganon sa'yo. Ang sabi ni Pabrial. Hindi siguro importante iyon. Nandito lamang ako para magsaya. Sabi ni Crane. Hindi importante sa'yo yun. Tingnan mo ang balahibo. Ang balahibo mo. Tingnan mo ang iyong napakahaba mong binti. Pangit! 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 Meron kang bang talento? Baka wala naman. Ang tahi ni Pabrial. At ibinuka ni Pabrial ang kanyang balahibo. Napakaganda at napakaraming kulay ng kanyang balahibo sa ilalim ng sikat ng araw. Refleksyon ng balahibo ay nakikita sa lawa at nakakaakit-akit itong tingnan. Ngunit hindi nagkaroon ng interest ang Crane. Hindi naman sa tingin ko, ginawa lamang ito nila dahil gusto nilang magsaya. Hindi importante sa akin sa bagay na yan. Ang mahalaga, may kaibigan ako at masayang nabubuhay. Ang sabi ni Crane. Ang pakikipagkaibigan ay hindi katutulungan. Kailangan mo ng pera at kagandahan para magkaroon ng masayang buhay. Tingnan mo ang aking mga balahibo. Napaka-espesyal nito at napakaganda. Mas maganda kaysa sa'yo. Napakaganda ko rin sumayaw. At marami akong kayamanan. Araw-araw akong pinupuri dahil sa aking pagsasayaw. Ang sabi ni Pabrial. Kung ganon, sana manalo ka. Ang sabi ayon ni Crane. Napansin ng Crane na mapagmataas ang Pabrial, ngunit wala itong sinabi masyado at pumunta sa kagubatan kung saan naroon lahat nagtitipon. Nagsimula na ang tanghalan at lahat ng hayop ay nagpapakitang gilas ng kanilang talento at kasanayan. Mayroong pagbubuga ng apoy ng unggoy, paghulahop ng giraffe, pinapatalo ng bola ang hippopotamus at marami pang iba. Sa wakas, dumating na ang Pabrial na nakaakyat na siya sa entablado. Nagsimulang tumugtog ang musika. Binukan niya ang kanyang balahibo at sumayaw. Pinagyayabang niya ang kanyang balahibo at winawagayway na parang kulay bahaghari. Natuwa ang mga hayop at nagbato ng mga bulaklak.
lalo pa siyang kaakit-akit tingnan. Natapos na ang paboryal sa kanyang ginawa at susunod na ang crane. Ano kaya ang gagawin ni crane? Ano kaya sa palagay mo, Roxy? Sasayaw rin din siya? O aawit si crane? Abangan! Umakyat sa entablado ang crane at ngumiti. Maraming hayop na hindi alam ang kanyang gagawin, kaya sila'y nanahimik. Habang hinihintay nilang may gawin siya, nagsasalita na dapat ng crane na may biglang napakalakas na tunog sa distansya. Dumating ang tunog muli at ngayon, mas malakas pa ito ngayon. Nakakita ng maitim na ulap ang mga hayop papunta sa kanila. Biglang mayroong malakas na ulan ang bumagsak sa lupa. Nagsimulang sigaw sila para iligtas ang kanilang sarili. Kalat silang tumakbo at walang paraan para mailigtas ang kanilang mga sarili. Tumakbo ang crane papunta sa kanyang kaibigan habang tinutulungan ang mga maliliit na hayop. Takbo mga kaibigan, tulungan niyo ang sarili ninyo. Kailangan natin tumakbo sa ibang lugar. May darating na baha. Hindi na tayo na makatitira dito. Takbo! Ayun! Lipad! Gawin ninyo lahat para makatakas. Ayon ni Elepante. Kailangan natin tulungan kung sino man para sila rin ay makatakas ng mabilis. Wala tayong masyadong oras. Sabi ni Unggoy. Ipahawak mo sila sa mahaba kong binti at yung iba ay pwedeng sumabit sa aking leeg. Tara na mga kaibigan, tara na! Ayon ni Crane. Mas lalong lumakas ang ulan. Ang tunog ng kulog at ilaw ng kidlat ay mas tumindi pa. At habang tinutulungan ng crane ang kanyang mga kaibigan, ang ibang hayop na nakatakas, nagtago ang paboryal sa ilalim ng bato at sumigaw. Tulungan ninyo ako! Kunin niyo ako dito at liparin! Papalayo sa lugar na ito! Maganda ako! Kaya dapat akong mabuhay at mailigtas! Sabi ni Paboryal. Pinuntahan lahat ng paboryal ang iba't ibang mga hayop para humingi ng tulong. Ngunit walang tumulong sa kanya at hindi rin pinapansin ito. Ito! Marami akong pera! Kunin ninyo at tulungan ninyo ako! Mga mangmang na mga hayop! Lahat makakamit mo kapag may pera ka! Sabi ng paboryal. Walang pumansin sa paboryal at dahan-dahan lahat ng ibang hayop ay nakatakas na sa kagubatan. Ang gray na lang ang natitira at paalis na ito nang may nakasabit sa kanyang binti na maliit na kuneho. Na nakita niya ang paboryal na nakatayo mag-isa. Kawawa naman si paboryal. Hoy, paboryal, mukhang wala ka atang kaibigan na kargahin ka.
Siguro dahil hindi ka sumubok para makipagkaibigan, dapat hindi ka naging masyadong mapagmataas. Kahit na gaano karami man ang pera mo, hindi ito ililigtas ang buhay mo. Pero siguro, may mas kapi ka pa sa sarili mo. Ang sabi ni Crane. Huwag mo akong iwan dito. Mag-isas dalhin mo ako kasama mo. Iwan mo yung maliit na kuneho na yan dito! Ang sabi naman ni Paboreal. Mukhang hindi ka matututo kahit anong mangyari. Paalam, ang sabi ni Crane. Lumipad, papataas ang crane papunta sa kaligtasan. Lumipad ito ng mataas habang ang tubig ay umakyat palalo. Sumigaw ang Paboreal habang ang alon ay bumagsak papunta sa kanya. At nakatakas ng ligtas ang crane. Yan. Ang aral na napulot natin ngayon sa kwento ko ay ang pagmamataas ay hindi ka ililigtas. Yan. Sagutin natin ang mga tanong sa kwento. Unang tanong. Pakibasa nga sa tanong, Roxy. Ano ang pamagat ng kwento? A. Ang dalawang hayop sa gubat. B. Si Paboreal at ang mabait na si Crane. C. Ang magandang Paboreal at ang Crane. O D. Ang mapagmataas na Paboreal at ang Crane. Ano ang sagot mo, Roxy? Ang sagot ko po ay titik D. Titik? Sige. Ang mapagmataas na Paboreal at ang Crane. Tingnan nga natin sa mga nanood, ano ang mga sagot nila. Sino nga yung si Isma, letter D po. Tingnan nga natin dito, si Kabaylo. Duencels, hello Duencels, kumusta ka? So letter D. Si Esma, letter D din. Yan, si Estimada, letter D. Si Jeff Palma, letter D. Si Bejik, letter D. Maraming nagsagot na yung letter D. So tingnan nga natin kung tama ang sagot. Ang tamang sagot ay letter D, ang mapagmataas na Paboreal at ang Crane. Ikalawang tanong. Basahin mo nga yung tanong, Roxy. Sino-sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Yan, sino-sino ang pangunahing tauhan sa kwento? A. Si Crane at si Ingoy. B. Si Paboreal at si Crane. C. Paboreal at ang mga ibon. D. Elepante, hippopotamus at giraffe. Tingnan natin sa mga nanonood ano ang kanilang mga sagot. Si Janelle Esma, letter B po. Magaling. Si Orebia, B. Si Hutuhot, B. Yan. Si Absebi, B. Bilen, B. Maraming nagsasagot ng B. Ano ang sagot mo, Roxy? Ang sagot ko po ay titik B. Paboreal at si Crane. Tingnan natin kung tama ang sagot. Ang tamang sagot ay titik B. Paboreal at si Crane. Magaling kayong lahat. Sunod na tanong. Pakibasa ulit, Roxy.
Ano ang dalawang katangian Katangian? ni Paboreal? Okay, ano ang dalawang katangian ni Paboreal? A. Mabait at pangit. B. Masunurin at mapagkumbaba. C. Mapagmataas at maganda. D. Matipid at marikit. Tingnan nga natin sa mga nunood, ano ang kanilang sagot? Si Kabanda, letter C. Si Abarques, letter C. Hello, Abarques. Si Duencels din, letter C. Yan, magaling. Hello, Duencels. Si Dolante, hello. Letter C din, si Igan Paman. Parang familiar ko yung mga sumagot ngayon, mga estudyante ko before. Si Martinez, letter C. Si Mondoyo, si Cromo, letter C din. Ano ang sagot mo, Roxy? Ang sagot ko po ay titik C. Mapagmataas at maganda. Yan, tingnan yan natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay mapagmataas at maganda. Magaling! Sunod. Pakibasa, Roxy. Ano kaya ang nangyari sa Paboreal sa kagubatan? Ano kaya ang nangyari kay Paboreal sa kagubatan? A. Nalunod sa baha. B. Lumipad kasama ni Crane. C. Lumangoy sa tubig. O D. Nadaganan ng malaking puno. Tingnan natin sa mga nanonood ngayon, ano ang kanilang mga sagot. Si Blexy, A din, magaling. Si Takmoy, si Duencil, si Suarez, tama. Si Robles, A. Cariñosa, A, magaling. Igpit, A. Ano ang sagot mo, Roxy? Ang sagot ko po ay titik A. Nalunod sa baha. Nalunod sa baha. Magaling. Sunod na tanong. Ang tamang sagot ay A. Nalunod sa baha. Ikalimang tanong. Pakibasa nga, Roxy. Ano ang iyong natutunan sa kwento? Ano ang natutunan mo sa kwento, Roxy? A. Ang aking natutunan sa kwento ay maging mapakumbaba, huwag maging mapagmataas, ang matutong rumispeto at gumalang sa kapwa. B. Ang aking natutuhan sa kwento ay huwag tayong maging isang maigitin sa kapwa. C. Ang aking natutuhan sa kwento ay dapat na matutunan ng isang individual ang pagpapahalaga sa pamilya. O D. Ang aking natutuhan sa kwento ay magpursige sa lahat ng bagay para maabot mo ang iyong pangarap. Ano ang sagot mo, Roxy? Ang sagot ko po ay titik A. Ang aking natutunan sa kwento ay maging mapagkumbaba, huwag mapagmataas, matutong rumispeto at gumalang sa kapwa. Tingnan nga natin sa mga nanonood, ano ang mga kanilang mga sagot. Si Fe, A. Yan, Igpit, A. Racho, A din. Blexy, A. Orculio, A pa din. Yan, tingnan nga natin ang tamang sagot. Ang sagot ay titik A. Ang aking natutunan sa kwento ay maging mapagkumbaba, huwag maging mapagmataas, at matutong rumispeto at gumalang sa kapwa. Tama, huwag tayong masyadong mapagtaas sa panahong meron tayo dahil walang permanente sa mundong ito. Matuto tayong rumispeto at gumalang sa kapwa. Ating tandaan, ang taong mapagkumbaba, pinagpala. Ang taong mapagmataas,
minamalas. Dapat lagi tayong magsaya at masaya sa buhay ng iba. At dito po nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, Roxy Maghanoy, sa pagbibigay oras at panahon sa araw na ito. Maraming salamat, Roxy. Maraming salamat din, teacher. Maraming pakisabi sa mama mo. Maraming salamat din sa pagsagot sa aking alok bilang pupil interactor sa araw na ito. At maraming ding salamat sa mga mag-aaral sa Rizal Elementary School, lalong-lalo na sa ikatlong baitang SSCS na palaging nagsusubaybay sa programa ito. Marami ding salamat sa mga nanonood at nakikinig sa kanilang tahanan. Naway marami kayong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam! Paalam, Roxy! Bye-bye! Innovation, integration, industries learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello everyone. Once again, good morning. I'm teacher Davy Love Ramos Villarmino and I am your story reader for English Kinder 2 Grade 3. Okay. Now before we start the story, let's welcome on screen my pupil interactor, Cassandra Claire de la Peña. Hello, Claire. Hello. Good morning. How are you doing today? Good. Okay, that sounds great. Are you ready? All right, let's begin. Now, before we start our story, let's unlock some difficulty. And by the way, I am your story reader from New Visayas Central Elementary School, and our school principal is Sir Julius I. Suelto, and our reading program is Read for Life. Okay, let's have our vocabulary time. Hey, can you identify the first picture, Claire? Do you know what is the first picture? Frog. Okay, yes, that's correct. That's a frog. Now let's define what is a frog. A frog is a tailless amphibian with a short, squat body, moist, smooth skin, and very long legs for leaping. Have you seen a frog? Yes. Okay. How about our live viewers? Have you seen a frog? Yes, some of our live viewers answered from Caitlin Thea Pojeda and also from Christian J. Sabido and from Erich Haman. It's a frog. Yes, you're all correct. And have you seen a frog? Where do you usually see it? We have here from Lee Manuel Manlangit Takmoy, yes. And also from Ray Georgette Abarquez, yes. So where do you usually see the frog? We have here from Caitlin Thea Pwede, yes po. Okay, thank you so much. We have from Margot Denise Under the Rocks. Okay, thank you. From Yankee Tabarno, yes. All right, thank you so much. So sometimes you usually see it in the pond. So our next word is, can you identify the picture? Okay, yes, that's a pot. Let's find what is a pot. Can you read the meaning of the pot? Claire? Ako to. Yung
Ang container typically rounded of ceramic, ceramic or metal used for storage or cooking. Okay, very good, Claire. So that's a pot. So sometimes it is used for cooking or for storage. Now let's proceed to the third picture. Okay, can you identify the third picture? How about our live viewers? What is our third picture? How about your player? What is our third picture? Yes, Claire? Um, Cream. Cream, that's correct. Our third picture is cream. So let's define the meaning of cream. It is a thick, yellowish white liquid taken from milk. You can use it in cooking or put it on fruit or desserts. So that's a cream. All right. Now let's proceed to our story since we already unlocked some words. The title of our story is The Two Frogs. And this is from Mr. Book or Mr. Burger Book. And the author and illustrator of this is anonymous. So let's start. Once two frogs played near a pot of cream. They decided to look into the pot and suddenly fell into it. They could not get out from the pot, so they swam round and round in the cream. One of them is afraid and said, "Oh, this is the end of my life." He stopped swimming and said, well, let's have our comprehension check there. What do you think will happen to the second frog? And this is also for our live viewers. What do you think will happen to the second frog? I think the second frog is brave than the first frog. Okay, all right. We will find out that later. How about our live viewers? Okay, any answers from our live viewers? What do you think will happen to the second frog? We have here from Dwayne Rick James Alderetti, it will escape. From Johan Garciano, the second frog will drown. Okay, let's find out. Let's proceed to the story. But the second frog is brave. He swam and swam and he beat the cream with its little feet. The cream became a ball of butter. The frog jumped on the ball of butter and got out from the pot. So another comprehension check. What lessons have you learned from the story? Again, what lessons have you learned from the story? Any answers also from our live viewers? Okay, go ahead, Claire. One of them is afraid to say this is the end of my Okay. life, but they think that are of my life, but they think they are brave. Mm-hmm. So you think that they are brave?
or be brave. We have here from Lee Manuel Manlangit Takmoy, never give up, be brave, yes. From Jezreel Eve Utohot, be brave. Okay, so that's the lesson that you have learned from the story. Now let's find out what are the lessons that we can learn from the story. The moral of the story, never lose hope, never give up. God helps those who help themselves. So good things come to those who believe. Better things comes to those who are patient, and the best things comes to those who don't give up. So we should keep on trying and never lose hope. So that's the moral of the story. So that's the end of our story, and we will have a short quiz. Okay, the first question is you can only answer true or false. The frogs fell into the pot. Is it true or false? True. Okay, how about our live viewers? The frogs fell into the pot. Is it true or false? Any answers from our live viewers? From Jasmine Carmona, true. Okay. From Lee Manuel Manlangit Takmoy, true. And from Wincel's Dave Caballo, true. And the correct answer is true. So the frogs fell into the pot. All right. Congratulations, Claire. You've got the correct answers. And to all of our live viewers. Now let's proceed to the next question. The frogs played in the pond. Is it true or false? False. Okay. Thank you, Claire. How about our live viewers? The frogs played in the pond. Is it true or false? Okay, we have answering from Jasmine Carmona, false. From Ava May Satyambre Kanda, true. Okay, from Caitlin Thea Pujeda, true. All right, let's find out what's the correct answer. False. So the frogs actually didn't play in the pond, they play near the pot. Okay. And congratulations, Claire. You've got the correct answer. And to Jasmine Carmona. All right, now let's proceed to our third question. Okay, the two frogs got out from the pot. Is it true or false? False. Okay, thank you, Claire. Okay, let's check the answers also of our live viewers. We have here from Nika Lavandero Ricafort, false. From Hanime Antolihao, Tapispisan, false. From Jezreel Eve Hutohod, false. And the correct answer for that is false because only one frog got out from the pot. The other one sank. And that's the end of our short quiz. And thank you so much, Claire, for your participation. And also thank you to your parents, Mr. and Mrs. De La Peña, for allowing you to be part of Unlimited Stories for Reading Delights. Thank you, Claire, and good job. Safe always, and God bless. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello everyone, good morning. Good morning. I am Ellen May Luquinio, your teacher for your storyteller for science, and I am from Panabo City National High School. I have with me is my student interactor, Miss from the grade 7 Beck um Margot Catayas.
Margot, are you there? Okay, so since hindi pa po nakakapasok yung student interactor ko, let's begin with our science story for this morning. Okay, we are going to tackle about Charles Darwin, Darwin World's Wonder, Evolution and Fate, written by Charles Darwin, biography, discoveries, invention, evolution, and facts. But before that, let's have first a spelling and vocabulary building. First, evolution. It is a noun that talks about any process of formation and growth and development. Next is biologist. It is a noun that refers to a person who studies living things. Okay. Hi, Margot. Good Hi, morning. teacher. Would you please Hi, introduce yourself to our viewers and listeners? hi, everyone. My name is Margot Denise M. Catayas. I'm a grade 7 student from Bec A Online under the advisory of Mrs. Hannah Vanessa A. Bisana. Okay. So let's continue our spelling and vocabulary building. So we have now number 3. Will you please read, Margot? Yes, ma'am. Number 3, barnacle. It is a noun, a sea creature that sticks firmly to rocks and to the bottoms of ships. Okay, number 4, we have fauna. It is a noun that refers to the animals or a particular region, habitat, or geological period. And number 5, will you please read, Margot? Flora. It is a noun. It means flower in Latin and the plants of a particular region, habitat, or geological period. Okay, so let's begin with our side story for this morning. Charles Darwin, Darwin's World of Wonder, Evolution, and Fate. Written by Charles Darwin, biography, discoveries, invention, evolution, and facts. Charles Darwin. Charles Robert Darwin was a British naturalist, geologist, and biologist known for his theory of evolution and, and his understanding of the process of natural selection. Darwin was born on February 12, 1809, in the tiny merchant town of Shrewsbury, England. A child of a wealth and privilege who loved to explore nature, Darwin was the second youngest of 6 kids. Darwin came from a long line of scientists. His grandfather was Erasmus Darwin, a prosperous physician and a scientist who had already made significant contributions to the scientific ideas about evolution. His father, Robert Waring Darwin, was a physician. Robert Darwin had grown rich by shrewdly investing money earned from his medical practices. Charles' mother was Susanna Wedgwood from the famous Pottery family. He then started attending an elementary school. In October 1825, at the age of 16, Darwin enrolled at University of Edinburgh along with a brother Erasmus. 2 years later, he became a student of a Christ College in Cambridge. His father hoped he would follow in his footsteps and became a medical doctor, but the sight of blood made Darwin queasy. His father suggested
He studied to become a parson instead, but Darwin was far more inclined to study a natural history. Darwin grew up and it was the time for him to go to the university. He wasn't very sure what he wanted to study or he wanted to be with when he was older. That is until he met a botany professor who shared with Darwin his knowledge and love for plants and living creatures. The professor instilled in him a tremendous interest for every species on Earth. So now we have for the questions. Okay? Are you ready? Margot Yes, and ma'am. all our viewers and listeners? We have here first question. What theory is Charles Darwin famous for? A. Theory of life. B. Theory of discovery. C. Theory of evolution by natural selection. Or D. Theory of survival. To all our listeners and viewers, will you please type in your answer? Okay, we have from Jezreel Jotohot, letter C. From Julia, letter C. Okay, how about you, Margot? What is your answer? For me, it is letter C, theory of evolution by natural selection. The theory of evolution by natural selection is correct. Okay, we have now the second question. Will you please read, Margot? What is the second question? Yes, ma'am. When was Charles Darwin born? A. February 12, 1809. B. February 2, 1809. C. February 21, 1809. And D. February 12, 1899. Okay, what do you think is the answer, Margot? For me, the answer is letter A, February 12, 1809. February 12, 1809 is correct. Okay, another question. At what age did Charles Darwin enroll at the University of Edinburgh? A. 12, B. 19, C. 13, or letter D. 16? Okay, to all our viewers, can you please type in your answer? Okay, we have from Marie Fe Pialan, letter D. From Jasmine Carmona, letter A. From Lee, letter D. Okay. So, Margo, what is your answer? My answer is letter D. He was 16 when he was enrolled at University of Edinburgh. 16, letter D, is correct. Okay, continue. Darwin soon showed great passion for his studies. He spent entire days observing plants and animals and became one of the best students in class. He had a special talent for making new discoveries. One day, his professor offered him the opportunity to set off a scientific expedition. He would sail around the world, studying the world's different plants and animals, perhaps even discovering new species. This challenge would help him to someday become an important biologist. Darwin thought the idea was wonderful, but his father didn't agree and told him he wasn't allowed to take the trip. When Darwin's father saw his enthusiasm for the project, though he had no choice but to let him go, he understood that this adventure was Charles' dream and realized that as a father, he should support his son. The great day arrived, and together with Captain Fitzroy, Darwin boarded the HMS Beagle to set sail from the coast of England at Christmas 1831.
This voyage would change Darwin's future and all of the humanity of, or rather, the way all people on Earth understood life. The expedition's first stop were on the Azores Islands and Cabo Verde. Quickly disembark the study of the animals and plants he could find, he soon realized that animals and species varied from one place to another on the planet. In fact, they were quite different. The expedition set off again for the coast of Brazil, where he found fossilized bodies of animals that had lived thousands and thousands of years ago, even millions of years ago. Trapped in the rocks, those animals, although similar, were not the same as the animals living now. They were like cousins from another time. His research showed that over the time, animals had evolved. They had become stronger and adapted to the environments. This was how different species could continue to exist on Earth. But how could this possibly happen? Darwin kept on with his studies. For nearly 5 years, he studied various islands, beaches, and jungles where he discovered and gathered different samples of new species. So, he would be able to study their behavior and habits. Darwin collected so many research samples that his assortment barely fit on the ship. Darwin spent much of trip on land collecting samples of plants, animals, rocks, and fossils. He explored regions in Brazil, Argentina, Chile, and remote islands such as the Galapagos Island. He packed all of the specimens into crates and sent them back to England abroad on other vessels. Charles Darwin then wrote several books about his voyage. The first was Journal of Researches, which was an account of voyage. He also wrote A Coral Reefs, which was published in 1842, A Volcanic Island in 1844, and A Geographical Observation in South America in 1846. Darwin gained a reputation as a brilliant geologist. He traveled all around the South America, the Galapagos Islands, Australia, and islands of the Indian Ocean and Africa. In each place, he discovered varying flora and fauna. Some species reminded him of animals he had found earlier, but with unique characteristics. Okay, we have now another questions for question number 4. Okay, to all our viewers and listeners, can you please type in your answer? Who offered Charles Darwin on an opportunity to set off a scientific expedition? A. His father. B. His grandfather. C. His mother. And letter D. His professor. Okay, we have from Jasmine, letter D. From Janelle Doliente, letter D. From Andre Galaura, letter D. Okay, from Julia Rachel Eject, letter D. Okay, so how about you, Margo? What is your answer? As for me, it was letter D, his professor. Okay, his professor. Okay, number 5. Will you please read, Margo, the question number 5? Number 5. Where was the place in which first expedition happened? A. Azores Island and Cabo Verde. B. Edinburgh. C. England. D. Galapagos Island.
Okay, what was the correct answer? What The do you correct, think is the answer, Margot? uh, I think the answer is Azores Island in Cabo Verde. Azores Island in Cabo Verde. How about the viewers and listeners? What is your answer? Okay, we have here from Unico Igpit, letter C. From Belen Flores, letter A. From Alderete, letter A. So the correct answer for number 5 is letter, okay, letter A, Azores Island in Cabo Verde. The first expedition happened. Okay, number 6. What was the name of the boat that Charles Darwin sailed in 1832? A. HSS Beagle, B. HML Beagle, C. HMS Beagle, or letter D. HLL Beagle. Okay, what is your answer, Margot? It is HMS Beagle, letter C. Okay, letter C is the correct answer. HMS, or Her Majesty's Ship Beagle. Beagle was a Cherokee-class 10-gun boat of a Great Britain Royal Navy named after the beagle, or a type of a dog. Continue. On the Galapagos Islands, in the middle of the Pacific Ocean, he made the most interesting discoveries. He observed that the tortoise had different shell depending on which island they inhabited. This led him to believe that may have a common ancestors, a distant relative. He discovered there were birds that were very similar to one another, but whose breaks varied with their diet. If they ate fruit, their breaks were curved. If their diet was sea based, their breaks were the same for cracking, and if they ate insects, they had small beaks to catch them easily. Darwin wondered, what if birds also had a common ancestors and their beaks have changed over time to adapt the place they live? This question led him to create a new theory on one he would eventually call a natural selection. According to his theory of natural selection, the organisms that were best adapted to a place had the greatest chance to survive and therefore reproduce. The most well adapted creatures would produce more descendants and take over the species' habitat. The weakest would disappear, but this happened only in the certain places all over the planet. He wondered. Upon returning to England, he carefully studied the animals, plants, and fossils he had collected on his voyage. He wanted to find out if the selection process that seemed to take place in the birds and tortoise of the Galapagos Island also occurred in other animals. If so, he just might have discovered something quite amazing. He determined that millions of years ago, some fish had undergone advancement, allowing them to live on land. They become amphibians, like toads and frogs. They then underwent transformation that turned them into a reptiles. Eventually, reptiles evolved into a dinosaurs. He found out that changes took place in all animals and put together a long list. Animals and plants undergo tiny changes as years go by. Whichever one benefits from the changes wins out over the rest. If the changes occur over many years, today's animal does not resemble the early one.
Mammals continued adapting. The prehistoric panther evolved into lions, tigers, leopards, and cats. Sheep, cows, bulls, and zebra cattle originated from the aurochs, and apes evolved into gorillas, chimpanzees, bonobos, and even human beings. Darwin was enthralled by these important discoveries and developed a theory he called the theory of evolution. His colleagues were amazed. It was the beginning of a new era in the study of the species, allowing scientists to make a family tree in the attempt to trace back to the origin of the species. Darwin's theory of evolution declared that species survive through a process called natural selection, where those that successfully adapted or evolved to meet the changing requirements of their natural habitat thrive and reproduce, while those species that failed to evolve and reproduce died off. Through his observations and studies of the birds, plants, fossils, Darwin noticed similarities among species all over the globe, along with variations based on specific locations, leading him to believe that the species we know today had gradually evolved from common ancestors. Darwin's theory of evolution and the process of natural selection later become known as simply as Darwinism. In the end of Darwin concluded, was tiny changes over millions of years have created a wide variety of very different species. He shared his knowledge with the world in The Origin of the Species, a book which won magnificent award, and he became one of the most distinguished and greatly admired scientists of all times. In 1839, Darwin married Emma Wedgwood. Together with his cousin, they moved into the house in London, where Darwin could focus on his work. Unfortunately, his health started to fail mysteriously. So, they moved to the country. They lived in a small village where Darwin could find peace and quiet. Darwin soon became knotted in the enormous project of dissecting and describing all of the barnacles of the world for what eventually became a four-volume work. 8 years later, in 1854, he finally finished and was able to turn back the problem of evolution. As Darwin worked under pressure, his health suffered. On September 20, he had an uncomfortable palpitation of the heart, so his doctor urged him to knock off all of his work and live in the country for a few weeks. For the fast For the rest of his life, he had repeatedly incapacitated with episodes of stomach pains, vomiting, severe boils, palpitation, trembling, and other symptoms, particularly during times of stress, such as attending meetings or making social visits. The cause of Darwin's illness remained unknown, and attempts at treatment had only ephemeral success. Darwin's last book was on earthworm, and it was published on October 1881, shortly before he died. Charles Darwin died of a heart attack on April 19, 1882, at the age of 73. Okay, for another question, for our last questions, viewers, kindly type in all your answers, and also to Marco. Will you please read your question number 7? Yes, ma'am. Question number 7. In what island Darwin made the most interesting discoveries? A. Mircea Island. B. Portsea Island. C. Walney Island. D. Galapagos Island. Okay, we have here from Jasmine Carmona, letter D.
From Rezen Palma, letter D. From Lee Manuel Manlangit Takmoy, letter D. From Abdul Muhaymen, letter D. Okay, how about you, Margo? What is your answer? My answer is letter D, Galapagos Island. Okay, Galapagos Island or Galapagos Island is correct. So another question, number 8. Who was the wife of Charles Darwin? A. Anne Darwin. B. Elizabeth Darwin. C. Henrietta Lynchfield Darwin. Or letter D. Emma Wedgwood Darwin. Okay, we have from Margarites Caloza, letter D. From Camiling, letter D. Esperanza Santillana, letter D. Okay, Margo, what is your answer? My answer is letter D, Emma Wedgwood Darwin. Okay, Emma Wedgwood Darwin is correct. Number 9, will you please, Margo? Question number 9. Yes, ma'am. Question number 9. In what year Darwin published his last book on earthworms? A. 1881, B. 1891, C. 1871, and D. 1861. What do you think is the answer? My answer is letter A, 1881. Okay, 1881 is correct. Okay, from our last question, we have question number 10. How old was Charles Darwin when he died? How old was Charles Darwin when he died? Letter A, 72. Letter B, 73. Letter C, 74. And letter D, 75. Okay, to all of our viewers, can you type in your answer? We have from Christian Carlo Labrador, letter A. From Lee Manuel Manlangit Takmoy, letter A. From Andre Zuzara, letter A. From Mary Geraldine from Janelle Doliente, letter A. So the correct answer, how about, what is your answer, Margo? My answer is letter B, 73. 73. 73 is correct. So for this part, we have here the moral lesson of the story. But before I will going to read the moral lesson of the story of Charles Darwin, let us first hear the what have you learned from the story, Margo? The moral lesson I learned from the story we read earlier is that to thrive in a changed environment is not dependent on who's the fittest or who's the strongest, but it is on how adaptable we are and resilient we are in every changing circumstances. I mean, like now, I used to like learning through face-to-face classes, but because of the pandemic, learning has become a challenge for everyone, for every students. For many, they adapt the uh, online modality just like mine. Others chose blended learning modality, and others have modular modality of learning. Whether we are students or teacher, by being adaptable, we always find ways to survive. That's what I've learned from the story. Okay, thank you so much, Margo. For the moral lesson of the story, if it is not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent that survives, it is the one that is the most adaptable to change. Because adaptability is the key for our development and improvement. If you can learn something new every day, you can better adapt to the future. Living your life the way you want is more meaningful and exciting. So that's all for our side story for this morning. But before I signing off, allow me first to say thank you so much for this opportunity to our schools division superintendent, Sir Ray Solitario, to our ASDS, Ma'am Febigay Refamonte, to our science supervisor, Ma'am Pueblo, to
our science coordinator, Sir Gagabe, Michael Jeff Gagabe, and to all our viewers and to all the teachers who supported. Thank you so much. And this is your science teacher, Ellen May Luquino, signing off. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello, good morning everyone. Welcome to our another story for this Friday. My name is Ma'am Angie S. Casinillo and I am your next storyteller for today. So, I am from Panabo City National High School from English Department. I would like to say hi to our principal, Ma'am Memia B. Infiesto, Principal 4, to our English Department Coordinator, Ma'am Sheen Prostrero, and our Reading Coordinator, Sir Kenneth Licaros. Okay, also I have here our student interactor. I have here Princess Nicole Bernadas. Okay, she is my student, one of my students in um, blended learning modality from grade 8 Java Plum. Hello, Princess. Hello, How are you, ma'am. Princess? How are you? Fine po, ma'am. Okay, so are you excited? Yes po, ma'am. Okay, let's start. Okay, before I start, I have here a short game for you, Princess, and of course to our viewers. Okay, so our game is I have here scrambled word and also here definition for the right word if you are going to arrange it correctly. So first, I have here the word, and then it shows a person or animal that hunts. What do you think is the answer? I will give time to the viewers and also to Princess. What do you think is the answer? A person or animal that hunts. It's A. From Gisrael Eve, hunter. How about you, Princess? What's your answer? Hunter. Hunter. Very good. A person or animal that hunts is a hunter. Very good. Keith Zane, according to Keith Zane, hunter. Dance Angelo Hunter. Thank you very much. Now let's have our second word. Our second word is someone who know well and like, but who is not related to you. Someone who you know well and like, but who is not related to you. Someone who know you well and who likes you, but it is not related to you. Yes, Princess, do you have a guess? According to Lee Manuel, he said friend. What do you think, Princess? Is Lee Manuel's answer correct? Yes, ma'am. Okay, the answer is friend. We have here Gisrael, Riza Nicole, friend. Thank you very much for your answer. Next. Okay, let's start with our story for today. It is entitled The Four Friends and the Hunter. It is a tale from Panchatantra and written by Aisha. In a forest resided three close friends, a turtle, a crow, and a tiny mouse. Every day, the friends would eat and play together. One day, while the friends were sitting near the lake, they saw a deer running for life. I have a question. What did the three friends see in the forest? A. Elephant, B. Deer, C. Giraffe, or D. Boar? What did the three friends see in the forest? A. Elephant, B. Deer, C. Giraffe, or D. Boar? Yes, Princess. B. Deer.
B, deer, correct. They saw a deer. Next. Soon he came close to the place where they were relaxing and fell down on the mud. Then he fainted. The turtle sprinkled some water from the pond on him. In a few moments, the deer opened his eyes. He told the three friends that he was running for life from a hunter. The crow flew right to the top of a huge tree to check on where the hunter was. He came down and reassured the deer that the hunter had grabbed another animal and was going back home. From that day on, the deer joined the gang of friends. Together, they stayed happily until one day the deer could not reach the regular place where the friends would meet every day. Now, question: where do you think the deer had gone? Where do you think the deer had gone? Yes, Nicole? In the forest. Okay, do you think it's in the forest? Let's see. The crow was concerned and traveled through the forest searching for him. He found the deer trapped in a hunter's net. He flew back to where his friends were hanging around and informed the mouse what had happened. The mouse scurried across the forest and located the deer. Slowly and continuously, he cut through the net. Now I have here another question. Who informed the mouse what had happened to the deer? Who informed the mouse what had happened to the deer? How about our online viewers? Who informed the mouse what had happened to the deer? Yes? I guess Princess Nicole has an answer. What's your answer, Nicole? A crow. A, it's the crow who informed the mouse what had happened to the deer because a crow can fly, right? Now, next. Meanwhile, the animals saw the turtle walking towards them. The deer thought to himself, what wonderful friends I have. Every one of them have come to help me in my time of need. Just when the deer was thinking about his buddies, the crow notified everybody about the hunter approaching. The mouse rapidly scurried into a hole. The crow was perched on top of a tree, and the deer got up and sprinted away. Finally, only the poor turtle was left behind. Who have been left behind when the hunter was approaching? Who have been left behind when the hunter was approaching? A, is it the crow? B, turtle. C, deer. Or D, is it the duck? I want the viewers to answer if you listen to my story. Who have been left behind when the hunter was approaching? It's letter B, according to Marie Chris Barte. It's letter B, turtle. Very good. It's the turtle. Is that correct, Princess? Is it the turtle who was left behind? Yes. Okay, correct. Very good. The hunter picked up the turtle, strung him on his bow, and walked away. A couple of minutes following the hunter had left the location, the three friends got together and figured out a plan. What do you think is the plan? Next. The hunter was walking along the lake when he saw a dead deer lying down on the road. He put the turtle down, considering it was his lucky day, and walked across to the deer. When he was approaching the deer, the crow cawed, and to the hunter's shock, the deer got up and sprinted away. Now, did they successfully save their turtle friend? Did they successfully save their turtle friend? According to Eliza Kate Romero, letter B. No, they didn't. Are you sure? Did they successfully save their turtle friend? It's letter A. According to Marie Chris, it's letter A. Yes, they did.
How about you, Princess Nicole? Did they successfully save the turtle? Yes, they did. Yes, they did, of course, with their bright plan. Okay, next. Thank you so much, Dance Angelo, Riza Nicole. Good morning po sa lahat from Grade Elementary School from Gloria Hiraldo. Okay, next. The hunter could hardly believe his eyes. He turned around and discovered that the turtle he had tied to his bow was no longer there. The mouse had cut the strings while the hunter had gone towards deer and the turtle had slipped into the pond. The poor hunter was left crying on the path without any capture, while the good friends happily thanked one another. Okay, that's the end of the story. Now, before I end this storytelling, next slide, please. I want you to elaborate, Princess Nicole, and of course, our online viewers. Can you please elaborate this saying, united we stand, divided we fall? United we stand, divided we fall. Can you say anything about it, Princess Nicole? United we stand, and then divided we fall. What do you think? Is this all about, the story is all about what, Princess? The story is all about? The four friends and the hunter. Okay, the four friends and the hunter. So, obviously, the story is all about friendship, right? Am I right, Princess? Yes po, ma'am. Okay, so the story is all about friendship. Now, I have here a saying, united we stand, divided we fall. Is this all about friendship? Yes. Okay, can you elaborate the saying, united we stand, divided we fall? What can you say about it, Princess Nicole? According to Lee Manuel, be friendly. Of course. Respect. According to Rafael Toledo, respect. Respect daw. Yes, Princess. United we stand, divided we fall. Be friendly po, ma'am. Be friendly because? Kay karamay sa lahat ng problems. Okay, be friendly because if you have any problem, diba no? No man, there is a saying, no man is an island, okay? No man is an island. You can live by yourself, but you cannot survive without anyone that surrounds you, diba? So we still need one another, and there is what we call friend, and if we are united, we can achieve something when we are united. Okay, according to James Alderite, we must unite because there are times that you cannot stand alone. Very good. We must unite ourselves with one another because there are times na you cannot stand alone, di ba? From Angela Salvani, good morning everyone. From grade 10 Anahaw. Margot Denise, each one can contribute to the unity. How about the thing divided we fall? How about if we are divided? What do you think, Princess, will happen if we are divided? Dili dayon ma-solve ang problem, ma'am. Okay, dili dayon ma-solve ang problem, di ba? But if we are united, dali lang ma-solve ang problem because daghan ang we can stick together. That's the word. Miguel Paulo Mapanaw, very good. Miguel Paulo, you can stick together. If we are stick together, if we are united, we can be successful. According to Daisy Ann, be friends. Let us help people. Okay, very good. Okay, so I think that's it for today for my story. Thank you, Princess Nicole, for your cooperation. And see you again for another storytelling later on. Bye! Bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration.
This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga sa lahat. Ako pala si Ma'am Jermaine Nicole S. Bagaslao, ang inyong tagapagkwento sa araw na ito. Ang ating kwento para sa araw na ito ay pinamagatang Ang Sapatero at ang mga Diwende. Bago tayo magsimula sa ating kwentuhan, babanggitin ko muna ang mga tiyak na layunin para sa araw na ito. Una, natutukoy ang mahahalagang pangyayari sa kwento. Pangalawa, nakapagbibigay ng sariling refleksyon sa mensahe ng kwento. Talasalitaan. Bigyan muna natin ng kahulugan ang dalawang salita na ito. Una, sapatero. Ito ay nangangahulugang humuhulma, nagdedesenyo at nagtatahi ng sapatos. Pangalawang salita, diwende. Ito ay nangangahulugang karaniwang katawagan sa mga maliliit na nilalang na hindi nakikita ng mga karaniwang tao. Ngayon, dumiretso na tayo sa ating kwento. Ang maikling kwentong ito ay tungkol sa isang mahirap ngunit masipag na sapatero at ang kanyang asawa. Lubos ang kanilang kahirapan sa puntong para sa isang pares na lamang ng sapatos ang materyales na meron sila. Isang gabi, inihanda ng sapatero ang kanyang mga materyales para sa planong gagawing sapatos kinabukasan. Ngunit, laking gulat niyan at ng kanyang asawa nang makita ang isang yari na at magandang pares ng sapatos na nakapatong sa mesa kinaumagahan. Unang tanong, ano ang nakapatong sa mesa na nakita ng mag-asawa kinaumagahan? Letter A, tsinelas. B, damit. C, sapatos. Letter D, kwintas. Ang tamang sagot ay letter C, sapatos ang nakapatong sa mesa na nakita ng mag-asawa. Naibenta agad nila ang sapatos at ginamit ang kita para makabili ng mga materyales na sapat para sa dalawang pares. Inihanda ulit nila ang mga nabiling materyales isang gabi at nakakita ulit sila ng dalawang pares ng gawang sapatos kinaumagahan. Inulit nila ang pagbili at paghanda ng mga materyales para sa 3 pares ng sapatos at inilagay ito sa mesa. Kinabukasan, nakakita ulit sila ng 3 pares ng mga sapatos sa mesang pinaglagyan ng mga materyales. Pangalawang tanong, ilang pares ba ng sapatos ang kanilang nakita kinaumagahan? A, 1, B, 3, C, 6, letrang D, 8. Ano ang sagot? Ang sagot ay letrang B, 3. 3 sapatos ang kanilang nakita. Kinalaunan, sa tulong ng mahiwagang mga sapaterong panggabi, naging maayos ang pamumuhay ng mag-asawa. Laking tuwa at pasasalamat nila
sa kung sino man ang tumutulong sa kanila sa paggawa ng mga pares ng sapatos. Sino kaya ang tumutulong sa akin? Tanong niya sa kanyang asawa. Sino nga kaya? Napagpasyahan ng mag-asawang abangan ang mga ito. Pangatlong tanong. Ano ang napagpasyahang gawin ng mag-asawa? A. Abangan ang mga panggabing sapatero. B. Gulatin ang mga panggabing sapatero. C. Hulihin at ikulong ang mga ito. Letrang D. Ipatigil na ang pagtulong nila. Ano ang sagot? Ang tamang sagot ay letrang A. Abangan ang mga panggabing sapatero. Ito ang kanilang naisip na paraan para malaman kung sino nga ba itong tumutulong sa kanila. Habang nakakubli, naisip nilang ayaw yatang magpakita ng mga tumutulong sa kanila sa tagal ng kanilang paghihintay. Ngunit, pagpatak ng hating gabi, pumasok sa bintana ang dalawang masiyahin at nagsasayawang diwende. Dito nakumpirma ng mag-asawa kung sino ang tumutulong sa kanila. Mga diwende pala, kay bait nila, wika ng babae. Oo nga, paano kaya natin sila matutulungan? Ayaw yata nilang magpakita sa tao, turan ng sapatero. Hayaan mo, itatahi ko sila ng mga pantalon at baro. Iwan na lang natin sa mesa sa gabi. Ika-4 na tanong. Bilang pasasalamat, ano ang naisip ng mag-asawang ibigay sa mga duwende? A. Pagkain. B. Aklat. C. Sombrero. D. Mga pantalon at baro. Ano ang sagot? Ang tamang sagot ay letrang D. Mga pantalon at baro ang naisipan nilang ibigay sa mga duwende. Dalawang pares na maliliit na pantalon at dalawang pang-itaas ang tinahi ng babae para sa mga matulunging duwende. Ipinatong nila ito sa mesa kinagabihan at nangubli-uli sa likod ng kurtina. Tuwang-tuwa ang maliliit na sapatero nang makita ang mga damit dahil nahulaan nilang para sa kanila iyon. Isinuot nila ang mga ito at sumayaw-sayaw sa gala. Pagkatapos nilang magawa ang mga sapatos sa gabing iyon, mabilis silang tumalon sa bintana, suot ang mga bagong damit. Buhat noon, hindi na bumalik ang mga diwende. Ngunit, nagpatuloy naman ang swerte sa buhay ng mag-asawa na marunong gumanti sa utang na loob. Ika-5 at panghuling katanungan. Anong buhay mayroon ang mag-asawa pagkatapos ng kagandahang kalooban na kanilang ipinakita sa mga maliliit na sapatero? A. Nagpatuloy ang swerte. B. Nawala ng hanap buhay. C. Nag-iba ang ugali. Letrang D. Naglaho rin silang parang bula. Ano ang sagot? Ang tamang sagot ay nagpatuloy ang swerte sa kanilang buhay. At dito nagtatapos ang ating kwento tungkol sa sapatero at ang mga diwende. Ang aral naman na ating makukuha sa kwentong ito ay pagbibigay o pagpapahalaga sa asal ng pagtutulungan, pasasalamat at utang na loob. Kumbaga, pag may isang tao na nagbigay sa iyo ng nagpakita sa iyo ng kabutihan, suklian niyo rin ito ng kabutihan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pakikinig. Innovation, integration, industry-based learning.
Inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, magandang umaga mga bata! Nandito na naman si Ma'am Amor Estilo ng Nanyo Central Elementary School para sa pagpapatuloy ng ating kwento noong nakaraang linggo. Ayan, natatandaan pa ba ninyo ang ating kwento nung nakaraang linggo? Ayan, magaling! Ito ay tungkol sa ating Pangulo. Tungkol sa ating Pangulo na si Jose P. Laurel. Bago natin ipagpatuloy ang ating pagkukwento, ipakilala ko muna sa inyo ang ating pupil interactor ngayong umaga. Hi, Nith! Gandang umaga po, ma'am. Okay, ang ating pupil interactor ngayong umaga ay si Nith Jacob Palabaw. Isa siyang grade 4 student ng Nanyo Central Elementary School. Ayan. Kumusta ka naman, Nith? Okay lang po, ma'am. Ayan. Handa ka na ba sa pagpapatuloy ng ating kwento? Opo, ma'am. Ayan. Tanungin muna kita, Nith. Ano ba ang pamagat ng ating kwento? Talambuhay ni Jose P. Laurel. Ayan, very good. Ngayon ay pagpapatuloy natin ang ating kwento tungkol sa talambuhay ni Pangulong Jose P. Laurel. Ayan. Pag-uusapan natin ngayon ang kanyang pagiging Pangulo. Ayan. Nang sakupin ng Hapon ang Pilipinas, si Pangulong Manuel L. Quezon ay tumakas sa Bataan at pagkatapos ay sa Estados Unidos upang itatag ang isang pamahalaan sa pagkakatapon. Si Laurel ay may malapit na kaugnayan sa mga opisyal na Hapones. Ang kanyang anak ay pinag-aral sa Imperial Military Academy in Tokyo at si Laurel ay tumanggap ng isang honoraryong doktorado mula sa Universidad ng Tokyo. Si Pangulong Laurel ay isa sa mga opisyal ng Commonwealth ng Pilipinas na inatasan ng hukbong imperial na Hapones na bumuo ng isang probisyonal na pamahalaan ng sakupin ng Hapon ang Pilipinas. Si Laurel ay nakipagtulungan sa mga Hapones at dahil sa kanyang pagiging kilalang bumabatikos sa pamamahala ng Estados Unidos sa Pilipinas, si Laurel ay nagsilbi sa ilan sa mga matataas na posisyon sa pamahalang Hapones sa Pilipinas noong 1942 hanggang 1943. Noong 1943, siya ay binaril ng mga gerilyang Pilipino habang naglalaro ng golf sa Wakwak Golf at Country Club, ngunit siya ay gumaling. Nang taong ding yon, siya ay pinili ng pambansang ilalim ng impluwensya ng Hapon na magsilbi bilang Pangulo ng Pilipinas. Dahil sa kanyang kaugnayan sa pamahalaan ni Laurel sa Hapon, ang malaking bahagi ng populasyong Pilipino ay aktibong sumalungat sa kanyang pagkapangulo
na sumuporta naman sa ipinatapong pamahalaang Commonwealth ni Manuel L. Quezon sa Estados Unidos. Noong September 21, 1944, idiniklara ni Laurel ang martial law. Tingnan natin, hindi lang pala si Pangulong Marcos ang nagdeklara ng martial law. Nauna pala nito si Pangulong Jose P. Laurel na nagdideklara ng pag-iral ng digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos at nagkakaisang kaharian. Ito ay nagkaroon ng epekto noong September 23, 1944 ng alas 10 ng umaga. Ayan, sagutin natin ang ating mga katanungan. Ayan, handa ka na bang sumagot, Nith? Opo, ma'am. Okay, kayong sa ating mga live viewers, mga bata, alam ko nakinig kayo sa ating pagpapatuloy ng kwento, kaya nais kong sumagot din kayo sa ating katanungan. Ayan, ang ating tanong. Kailan naging Pangulo ng Pilipinas si Jose P. Laurel? A. 1943 hanggang 1945. B. 1944 hanggang 1946. At C. 1942 hanggang 1945. Nith, ano ang iyong sagot? A po, ma'am, noong 1943 hanggang 1945. Okay, tingnan natin ang ating live audiences. Okay. Okay. Meron ding sumagot ng titik A. Ayan, si Jaskill. Tingnan natin ang wastong sagot. Ayan, magaling, Nith. Nakuha mo ang wastong sagot. Titik A. Susunod na tanong. Sino ang Pangulo na kanyang sinundan? Sino ang Pangulo na kanyang sinundan? A. Emilio Aguinaldo. B. Manuel L. Quezon. At C. Ramon Magsaysay. Ayan, napag-isipan mo na ba ang wastong sagot, Nith? Opo, ma'am. B po, ma'am, Manuel L. Quezon. Tingnan natin ang ating live audiences. Kung ang sagot ni Nith ay titik B, ang atin namang mga live audiences ay ganon din ang sagot. Magaling mga bata. Nakinig talaga kayo ng mabuti ha. Pareho kayo ng sagot. Pero tingnan natin, ayan, tama. Ang ating sagot ay Manuel L. Quezon. Titik B. Ipagpatuloy natin ang ating kwento. Sa kanyang pamamahala, kagutuman ang pinakamatinding suliraning kanyang hinarap dala ng nagaganap na gyera. Sa kabila ng kaguluhan, nagpatuloy ang pamamahala ni Pangulong Laurel habang tayo ay nasa digmaan. Noong 1944, sa pamamagitan ng Proclamation No. 21, idiniklara ni Laurel ang martial law sa bansa. Sinabi ko na yon kanina. Sinundan ito ng Proclamation No. 30 na nagdideklara naman ng pakikidigma ng Pilipinas laban sa Amerika at United Kingdom. Dahil sa mga nangyari sa ilalim ng pamahalaan ni Laurel, maraming Pilipino ang tumutol sa kanyang mga pamamahala. Ayan. Tingnan natin itong larawan. Nakikita mo ba ito, Nith? Opo, ma'am. Ayan. Ito yung larawan noong unang panahon sa pagdeklara ni Pangulong Laurel ng martial law sa buong bansa. Kasama niya dito ang mga opisyal na Hapones.
Ayan, ito pa yung mga kaganapan. Nakakatakot pala ang mga kaganapan sa panahon ng Hapones. Matapos ang naging pagsugod ng Amerika gamit ang bomba atomika sa Hiroshima at Nagasaki, sumuko ang mga Hapon na naging sinyales ng pagtatapos ng termino ni Pangulong Laurel. Tingnan natin itong larawan. Ano ba ang iyong napapansin dito, Nith? Binomba po, ma'am. Ayan, nasira ang Hiroshima at Nagasaki, Japan noong Agosto 9, 1945 dahil sa pagbobomba ng Amerika. Ayan, sa pamamagitan ng isang executive proclamation ni Laurel, ang pagtatapos ng kanyang rehime noong ika-17 ng Agosto 1945. Sagutin natin ang ating katanungan. Ayan, bakit mo nasabing ang kagutuman ang naging pangunahing suliranin sa panahon ng pamumuno ni Laurel? O bakit kaya, Nith? Bakit kaya nasabing kagutuman ang naging pangunahing suliranin sa panahon ng pamumuno ni Laurel? Nagkaroon po ng matinding gutom dahil sa naganap na giyera. Ayan, magaling! Tingnan natin ang ating mga live audiences. O yan. Ganon din ang kanilang sagot. Nagkaroon ng matinding gutom dahil sa naganap na gera. Bakit kaya? Kasi, syempre, hindi makapagtrabaho ang mga tao dahil sila ay takot na lumabas ng kanilang tirahan. Imbis na magtrabaho, sila ay kasali sa pakikipagdigma. Ayan, pagpatuloy natin. Bakit sumuko ang mga Hapon? A. Binomba ang kuta ng mga Hapon sa Pilipinas. B. Binomba ng mga Amerikano ang Hiroshima at Nagasaki, Japan. C. Pinatay ng mga Pilipino ang pinuno ng hukbong Hapon sa Pilipinas. Ano ang iyong sagot, Nith? B po, ma'am. Binomba ng Amerikano ang Nagasaki, Japan at Hiroshima. Yes! Katulad kayo ng sagot ni Jezreel at ni Rosemary. Tingnan natin ang wastong sagot. Ayan, magaling, palakpakan. Ang wastong sagot ay titik. B, magaling, Mary Grace. Wasto ang iyong sagot. Ito ang ating panghuling tanong. Kailan nagtapos ang rehime ni Pangulong Laurel? A. Noong ika-17 ng Agosto 1945. B. Noong ika-20 ng Hulyo 1945. At C. Noong ika-17 ng Abril 1945. Ano ang iyong sagot, ni? A po, ma'am. Noong ika-17 ng Agosto 1945. Okay, tingnan natin ang sagot ng ating mga bata sa live audiences. Merong sumagot ng titik B. Meron ding titik A. Tingnan natin ang wastong sagot. Ayan, tama. Ang wastong sagot ay titik A. Magaling, Nith. Pati si Mary Grace, si Jaskil, si Rosemary, si Marthea at si Cyril. Salamat mga bata sa inyong pakikinig. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood sa akin sa 2 linggo ng pagkukwento ko tungkol kay Jose P. Laurel. Ayan. Salamat din, Nit, sa pagsama mo sa akin sa araw na ito. Ako din po ay nagpapasalamat sa aming program
Program Supervisor sa Araling Panlipunan si Ma'am Marisa V. Hayoma para sa pagbigay sa akin ng oportunidad na maibahagi ko ang aking talino at talento sa pagkukwento tungkol sa buhay ni Pangulong Jose P. Laurel. Kaya po, maraming salamat sa inyong lahat. Ito po ulit si Ma'am Amor O. Estilo mula sa Nanyo Central Elementary School. Paalam! Alam po, ma'am! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, thank you so much po sa lahat ng ating storytellers and pupil interactors this morning. And we would like to give thanks to Ma'am Fe Guadalquiver of Namuag Elementary School at sa kanyang school principal na si Ma'am Leslie Y. De Los Reyes at sa kanyang pupil interactor na si Brenna Brel B. Bosaco. Also, thank you din kay Ma'am Lulibeth T. Vidal sa ating Filipino Kinder to Grade 3 storyteller of Rizal Elementary School. And thank you to their punong guro, Ma'am Ramilin F. Antalan. And of course, yours truly for English Kinder to Grade 3. And thanks also to my pupil interactor, Cassandra Claire de la Peña. And to our science storyteller, Ma'am Ellen May D. Luquino of Panabo City National High School. Thank you to their school principal, Ma'am Memia B. Enfiesto, and to her pupil interactor, Margot Denise. And thank you also to our junior high school English storyteller, Ma'am Angie S. Casinilio, to their school principal, Ma'am Memia B. Enfiesto of Panabo City National High School, and to her pupil interactor, Princess Nicole Bernardas. And also, thank you to our junior high school Filipino storyteller, Ma'am Jermaine Nicole S. Bagaslao, and to their school principal, Ma'am Memia Bin Fiesto of Panabo City National High School, and to her pupil interactor, Roxy Avril Maghanoy. Ayan. And of course, maraming salamat din sa ating storyteller sa kwento ng mga bayani this morning. Thank you so much to Ma'am Amor Estilo of Nanyo Central Elementary School, and to their school principal, Ma'am Johanna P. Linterna. Yan, and sa iyong pupil interactor, maraming salamat. And of course, we would like to say thank you to the people behind the success of this program, to our deputy officials headed by our schools division superintendent, Dr. Nanti A. Solitario, and to our reading coordinator and division reading coordinator and education program supervisor in English, Ma'am Bambi Suelto, and of course, education program supervisor in science, Ma'am Helia Pueblo, at sa lahat ng mga kaguruan at mag-aaral, and of course, thank you to our Division Digital Media Productions team, sa ating Panabo Cable family. Thank you so much. At saka sa ating barangay officials of New Visayas, headed of course by our barangay captain, Honorable Mark Edward Peñas. And of course, sa ating TWG of Unlimited Stories for Reading the Lights. At sa lahat, thank you so much sa ating Almighty Father. And once again, this has been Teacher Davy Love Ramos Villarmino. See you next Friday only here in Unlimited Stories for Reading the Lights. Bye! Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito, ganyan at nagkaganon. Sa paglalakbay sa hamon ng buhay ay matutunan natin na maging matatag at matibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi,
ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo, liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Kapag kakaisa ng bawat layunin ay makikita malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit gagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sa palipas ng oras ng buhay, baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubili sa pagkamit ng ating limit. Ikaw at ako, maghahayag ng panibagong mundo. Panibagong ikaw. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo. Kami may tiwala,